Hello! Ang isi-share ko ngayon sa inyo ang isang application na pwede nating pagkakitaan. Ito ay ang tinatawag na clip claps. So, if wala pa kayong clip clap guys, pwede nyo itong i-download sa Play Store. So, for example, nandun na kayo sa Play Store, ita-type nyo lang yung clip claps. Okay, clip claps. So, ito yun guys. So, sa akin meron akong clip claps. So, ganito yun. If nakikita nyo to sa inyong Play Store, install nyo to. Then, after installing, i-click nyo yung open. Then, pwede na kayong mag-sign in sa clip claps. So, sa clip claps, pag nagsa-sign in is pwede nyo gamitin yung Google account nyo, Facebook account, or yung phone number nyo. So, sa halimbawa sa akin is gamitin ko yung Facebook account ko. So, i-click ko lang yung Facebook dito. Okay. Then, antayin natin. So, ngayon guys, nandito na tayo sa aking account. So, sa clip claps, pwede kayong maka-earn ng rewards sa pamamagitan ng panunood ng videos dito. Then, pwede din kayong maglaro ng mga games dito. Okay. So, pipili lang kayo dito guys, anong gusto nyong laruin. Then, sa scratchers, pwede kayo if you have a balance over 5,000. Pwede kayong maglaro dito. Okay, back tayo guys dito. Pwede kayong mag-upload ng inyong videos. Kikita din kayo doon. Example, click this, upload videos, then upload from gallery. Okay. So, pwede din kayong redeem dito. If you have a reward code, pwede nyo itong i-input dito para maka-redeem kayo ng prize, or pwede din kayong mag-invite ng mga friends gamit yung mga social media account or QR code. So, if social media, pwede kayong Facebook, message, or dito sa more. Marami din tayong option dito. Pwede kayong Skype, Messenger, okay, pwedeng email, okay. Then, if pwede din kayo ditong invite by QR code, have friends scan this QR. So, pwede din yan. So, example, pag madami na yung clip clap coins nyo ito guys, pwede nyo itong exchange into cash. So, this one is yung tinatawag na clap coins. So, yung clap coins ko is 2,945. That would be the coins. Then, pag i-exchange ko sa dollar, yun yung amount niya. Dito pag cash out na kayo, okay, pwede kayong mag-cash out from $10 to $50. Okay, so, pwede din kayong mag-spin dito. Pwede din kayong maka-earn ng reward. So, click nyo lang yung lucky spin, then pwede kayong magka-earn dito. Kung saan po point yung spinner na doon kayo, yun yung mapanalunan nyo. Example dito, I have one. So, click ko dito. Okay. So, yan, times 50. Confirm nyo lang yan, and automatically will add to your club coins. Okay, pag mag-cash out na, pwede kayong gagamit ng inyong PayPal account. So, pag
enough balance na kayo, pwede kayong mag-cash out. So, yun guys. Please like and subscribe if you like the videos. Comment below. And then